Hi guys, good morning. Today is February 19, Saturday, and this is my first day sa work. Kaya samahan niyo ako. At brownout pa. Yes, brownout. Pero currently ang oras natin 7:30. Nawala yung kuryente mga 6 AM. So napakaaga. Siguro ko, hindi straight ang tulog ko kasi yung alaga kong hamster na binili ko kahapon, pinasok ko sa kwarto. Maaga na, siguro ko mga 3 or 4. Hyper yung dalawa. Laro ng wheel. Ang ingay, ang ingay. Kaya, from time to time, nagigising ako. Hindi ko alam kung kulang ako sa tulog. Tulog ako mga 1:30 kasi may tinapos pa ako, pero okay lang. Today is my first day of work. I'm excited. Yes, of course I'm excited. Pero slightly kinakabahan kasi after ilang years ulit bago ako sumalang ere. Well, let's see. Samahan niyo ako. Sige na, play. Ito si Peanut. Good morning. Ayan, brown out. Ayan, ginagawa yung kuryente. And today is, sabi ko nga kanina, today is February 19 and this is my first day at work. Kaya isasama ko kayo. Let's see kung ano ang kakalabasan ng trabaho ito. Although mamaya pa naman siyang 3 to 5 PM. Pero pupunta na ako ngayon kasi may mga gagawin pa ako. Mag-playlist pa ako. Basta marami pa akong kailangan gawin. But before that, punta muna tayo sa friend ko. Oras na 9:08 na. Kaya 9:30. Punta tayo sa friend ko muna at magpapabraid ako ng buhok. Kasi yun yung suggestion. Although hindi naman talaga sinadjust, pero yun yung feeling kong bagay sa look natin later. Okay? Nga pala, nag-prepare na ako kanina ng mga dadalhin ko. And tinali ko na lang muna yung buko kasi sabi ko, i-braid lang din naman. Kaya, hindi ko na siya inayos. Actually, iniisip ko kung ipapabraid ko pa siya o yung ginawa kong hairstyle before, hindi ko alam kung may tali ako noon. Yung hipid ba? As in yung ganitong klaseng hairstyle. And gusto ko rin sana yung natural curly hair ko, yung naka-down lang. Yung style ng buhok ko doon sa billboard namin. Anyway, you can check our billboard already. Hanapin nyo kung nasaan sa sentro ng Sorsogon. Okay? And then si DJ Angeline ata, meron siyang game dyan na pag nahanap nyo, mag-picture kayo, mag-selfie kayo, and then dalhin nyo lang sa station at meron kayo makukuhang prize. Yun yung kanyang ginagawa ngayon. And ako, I've been thinking of something also sa program ko na pwede kong gawin. And yung ibibigay ko naman yung merch na ipoproduce ko. Soon, abangan nyo yan. O, diba? May pa-merch. Hi! Hey, Jobeline. Oh, pumanilo na siya. Mabalik man siya, actually. So, ayan. Nagpa-braid ho ako sa kanya. Ito na ho ang braid. Again. Na-braid na ni Joveline ang aking hair. Let's go na to the office and let's work. Okay? Matthew Onabi! Mahigit 3 dekada samahan, Spirit FM ang #1. Dito ang the best na maririnig mo. Kasama ang pamilya at ang best friends mo. Paborito tugtugin na pinapakinggan. Uwitin na palaging sinasabihan. Spirit FM
dito kami sa biyan! Spirit FM. Lahat tayo sabay-sabay. Let's go fly and make it high. Spirit FM. Spirit FM. Hi. Mag-playlist lang ho tayo. Okay? So, alis muna tayo ng madali kasi kunin ko lang ang aking in-order finally. Nandiyan na yung in-order kong libro. Anong title nun? Yung The Temperature of Me and You ba yun? Fiction siya. Later, ay, babasahin ko na siya. If I'm not mistaken, sa fully book yon sa Shopee. Yes. So, puntahan ko muna and babalik na ako ng station kasi mag-aayos pa ako. Okay, so, I got it! Woo! I got it na! The libro. Oh, I'm so excited. So, magdating natin ng office, mag-unbox tayo. Okay? Let's go! Hi! Done with the makeup. Ayan o, kalat pa masyado. And mag-unbox na po tayo ng ating libro from Fully Book. So, let's unbox! Let's unbox! Let's go! Ah, from Fully Book. There you go. Parang mansay. There you go. Ah, Fully Book. Kinikinig ako! It's so good. Wait. Look, oh. Hardcover siya. Ay. So what should I do? Look, oh, it's so good. Oh, it's so good. So good. So, babasahin ko siya later and punta muna tayo dahil mag-program tayo. See you! Hey, hi guys! Meron lang po tayong meron pa naman tayong 57 minutes before ang ating program talaga. Pero, nandito na ako sa booth ngayon kasi may mga nireview lang ako. And then, naghihintay na lang din naman ako dito. So, yun. I think, mukhang okay yung ganitong klaseng look sa akin. I mean, yung makeup ba? Simple lang siya, pero I hope it looks good on the camera. Yan, fresh lang tayo ngayon sa pilot episode ng Countdown Saturdays. Oh, na-excite ho ako na kinakabahan. I don't know. But, anyway, samahan nyo kami hanggang mamayang 5 p.m. Yung kaba, feeling ko wala masyado. I mean, hindi siya yung kubang... Kasi I've been here before naman na eh. Like, year 2017. So, hindi ko naman sinasabing mamaniin ko na lang siya. Pero, yun. Good luck! Good luck, self. Good luck! At yan ang mga nagbabagang balita sa oras na ito. Una naman ang tarp music. Ang tarp music. Patayin mo si GT dyan at picturean. Tan mo, di ba ito nandito na. Nilipat ko yung ilan. Ano paglagay niya parang relo? Hello! So, ilang oras na lang po mag-start na ho tayo ng ating... Okay, so pwede na tayo mag-start. Ay, pwede na tayo mag-start.
Ayan yung makikita niyo sa TV o sa Facebook Live. Hello! Countdown Saturdays! Welcome to the show. Welcome to the show. King of Mercy. Alam ko na lang dito niya. Ano? Nabalik ka man. The best itong kabarkadang Spirit FM. Oh my God! Oh, no, shit! It's for you guys. The best hit music can be found on Countdown Saturday. Countdown Saturday with Matthew. And you help us decide the list. That's why Spirit FM is your music, your station, the best. Yes! Live on Spirit FM Radio, Spirit TV 11, and on Spirit FM FB page. Countdown Saturday Laksa mo nga ng with radyo sa Matthew. labas ng konti. Hello mga ka-best friends! Hi! Hello! Welcome! Welcome sa ating program Countdown Saturdays. At ito po, surprise! Hello! At ang nagbabalik. Thank you very much for having me here. Ito, nagbabalik po tayo dito sa Spirit FM. But before anything else, ako po si DJ Matthew, dati ng radio DJ dito sa Spirit FM. And bago tayo magpatuloy sa program natin today, gusto ko lang munang kunin tong chance na to to say thank you sa mga tao behind this program. Kasi kung hindi naman dahil sa kanila, hindi ako makakabalik dito sa Spirit FM. Most especially, we have DJ Agustino, DJ Angeline, of course, DJ Victoria, si Papa P, Father Philip, and also our station manager, si Sir Perry. Yan. It's been a while mga ka-best friends since napunta ako dito. Kasi if I can still remember, that was way back 2017 pa. Since last ako nag-air dito sa Spirit FM. Ayun sila. Ay, hello! Okay guys, so this is our, naririnig nyo ba? Baka makapiright, pero lalakas ako na ng bolas ko para hindi makapiright. This song was actually my all-time favorite song. This is my second to the last song. This is Ride Home by Ben and Ben, and matatapos na tayo. Tapos na agad yung isang oras, ang dali-dali lang. So yun, this is my first salang, and so far, na-happy naman ako sa result. Kaya, sad lang kasi brown out, walang makakapanood sa DCTV, pero okay lang yun. And I'm also excited kasi sisimulan ko na pong basahin yung book na binili ko, yung The Temperature of Me and You. Maganda yun for sure. Tapos na ako! Hala, hindi ko na-shoot yung end. Sorry. Pero yes, finally, we're done! We're done! Oh my God, nakakatuwa naman. Teka. Congrats! Yes, thank you! Thank you, kuya! Tapos na ako! Done, thank you. Ay, I'm done. Mas JP oh. I'm done. Hi, Pimple. Hindi pa din siya natanggal. Hello?
I'm on my way home. And it's such a good experience. Saya naman, super saya. Nag-enjoy ako ng bonggang-bongga. And now, pauwi na tayo. Sa Saturday naman. Actually, kanina nagpaalam na ako sa vlog ko, pero samahan niyo na lang din ulit ako pauwi. Gabi na. Kung i-assess ko yung sarili ko based sa performance ko, I think 8 is enough. Self ko yun ha, self assessment, ganun. Self assessment ko yun ha. Kasi I did my best naman and nag-enjoy ako sobra. And also, thank you sa mga friendly wops na nakinig. I highly appreciate it. Sa Sabado naman, I'm just so happy. O siya, sige. Good night na. Gabi na kasi pero 6:16 pa lang naman. Pero good night na. Thank you. See you on my next vlog. Bye-bye.